Hi everybody, what's up? It's me again, Precious 8, and welcome back to my YouTube channel. So, yun na nga, gagawa tayo ng unicorn crunchy slime kasi yun na nga. Yun yung napili ng Will, so panoorin niyo to. So, ayun guys, napanood niyo na ba? Yeah. Dito ako nag-vlog kasi maganda yung lighting dito. Pero hindi na ako kinakailangan ng cellphone, ganun. So, yun na nga, unicorn crunchy slime yung gagawin natin. Ano yun? Maganda. So, ayun guys, may pumutok lang. Kasi madami ditong binabaril. Ganun. Karnap, ganun. So, kasi, madami karnap dito. So, meron nga tayo itong bowl, mix. Tapos, meron tayo itong spoon. Tapos, itong unicorn foam beads. Ito guys, is freebie lang siya. Ay man, ito yung okay. Tapos meron tayo ditong jumbo glue. Ay, malapit na siya kalahatin guys. Tapos, activator. So, magta-thumbnail lang tayo. Pasensya na yung Hello Kitty guys. So, ayun, makaka-copyright tayo guys. Diba may naririnig kayo? Kaya, tapusin ko muna matapos yung music ni Kuya. Yan, diba patapos na siya? Kaya mag-start na tayo. So, mamaya na lang pala. So, ayun guys, 6 step na natin. So, mag-start na nga. First guys, open muna natin itong bowl. Pabos na itong mga ganito. Pabos na yung mga konti. So, mag-add na nga tayo ng glue sa ating bowl. Paubos na siya. Meron na naman. Mamaya na lang. So, ayun na nga guys, mag-add na nga tayo ng glue sa ating bowl, diba? Meron pa rin yung sounds, pero malayo na siya. Nilipat ni Kuya dun, no? Pero parang naririnig niyo pa rin, diba? So, ayun na nga. Oh my gosh. Ano ba yan? Nalagyan pa tuloy yung damit ko. So, ayun na nga, mag-add na nga tayo ng bowl. Mag-add na nga tayo ng glue sa ating bowl. Hindi maglagay tayo ng bowl. Yan, so mag-add na nga tayo. Yan, so okay na yan. Oh. So, dito pala ako nag-vlog kasi kanina nandun si Kuya sa loob. Doon, malapit si slime motor ko. Sobrang lapit talaga niya. Salo nyo maririnig yung kanta. Oh my guys. Wait lang guys. So, ayun na nga guys. Hindi ko na siya kukulain. Ganito na siya. Pero makumalit lang siya. Pero okay na. So, mag-add na nga tayo ng activity. Kasi kinakailangan ko ng bilisan. Kasi baka magpapasaw sa namin siya. Nagpapasawan siya. Pero, so yun. So, mix na natin. Comment down below guys kung gusto nyo ba dito tayo mag-vlog. Naka-caps lock yung brightness eh. Yan. So, ayan. Activate lang natin siya guys. Yan. So, ayan. Nirefillan ko pala lahat ng mga activator ko. Yan. So, mag-zoom natin siya ulit guys. Ayan. Lahat po na activator ko is nirefillan ko. Yan. So, yung mga ginagawa ko ng activator ko guys is para siya for glossy. Kung minsan is counting jiggliness. Ganun. Jiggliness. Ito na nga siya, diba? So, yan. So, i-activate ko lang siya, guys. And, yun.
nga siya guys. Salakatin ko na yung boses ko para hindi yung marinig yung song. Ito na siya. Super glossy ng activator natin. Ayan. Nakikita nyo ba? Basta super glossy. Ayan. Diba? Ang glossy niya guys. So, ayun na nga. It's time to ayun, sira na pa itong lalagyan ng activator ko dito. So, ayun, narinig niyo ba yung Shopee? So, mag-add na nga tayo ng foam beads. Ito. So, may tape siya, guys. Wait lang. So, ito na nga siya, guys. Diba? So, mag-add na nga tayo. Yan. Okay na yan. So, ito na siya, guys. Yan, diba? So, mix na natin siya. Oh my gosh. Ayan. So, mix ko lang, guys. So, ito na nga siya, guys. Ang ganda ng mga bubble pops niya. Ayan. Yan yan. Diba? Ang thick niya. Ayan, diba? So, ito na nga siya, guys. Nag-picture pala ako, guys, and ilagay ko sa screen yung mga picture ko. Na ito. Sama to. Yan. So, ayun na nga, guys. Thanks for watching on my YouTube channel. If you like this video, give this video a big thumbs up and subscribe on my channel. And don't forget to like, share, and subscribe. I hope you like this video, guys. No hate spell.